Ano ba yan? Parang buraot. Nandito ka na naman, mapapagalitan ako ni ate. Di, hiram lang ako ng charger. Sige, umiram ka dyan, umiram ka dyan. May Ano yung charger charger yan. nyo? Ayun, may charger yan. Kumakain ako eh. Meron na rin pala ng toyo at suka nyo. Nung nakaraan, hindi mo binalik yung kamatis namin. Sabi mo, hiramin lang. Andun, sa bahay. Sige, sige, kumuha ka dyan, kumuha ka dyan. Hiramin mo na. Saka pala ang paring bicol. Pero na rin pala ng bilatan nyo. Bagas. Wala na kaming bagas eh. Ako, parang buraot, mapapagalitan ako natin. Ibalik mo nga, ibalik mo. Oo, Okay na. ibalik ko yan. Naku, ready ka talaga. Parang buraot, ready ka. Ready ako. Akin na rin to. Oy, buraot naman kumakain ako eh. Di pa ako kumain eh. Ibalik mo yung ano ah. Uy, babalik ko lahat to. Talagang alam mo talaga lahat. 1 year. Babalik ko. Pati ito. Kunin ko na rin to ah. Buraot. Ano yan? Iba talaga pagka-buraot mo. Sige par. Thank you. Paring bacon. Bye-bye. Ligo lang ako. Buraot. Buraot ka talaga. At least, pogi. Buraot. Grabe talaga parang buraot. Iba na pagka-buraot nun. Hello. Hello. Alam ko naman yun. Alam ko naman yung buraot siya. Pero, iba na talaga. Pati ba yung toyo? Kabibili pa lang yun ni ate. Parang buraot. Kaya alam kong kaibigan ko siya. Oh, iba talaga pagka-buraot ng buraot. Iba talaga pagka-buraot ng buraot. Kasi ba naman yung toyo namin, tapos suka namin, kinuha. Kabibili pa lang nun. Kabibili pa lang nun yung toyo at suka namin, parang domen. Tapos kinuha na lang. Buti na lang wala si ate. Naman ko si ate. Kung nandito lang yun, papapagalitan na naman ako. Tama ba ako parang domen? Tikilaw. Balik mo lang. Paring bacon. May nakalimutan pala ako. May nakalimutan ako. Paring Ano bacon. na nakalimutan mo? Lahat na dala mo na pati... Kulang pa. Pairam muna ako ng rekado ninyo. Ha? Naku, iba talaga pagkaburaot mo. Luya at aypan. Bawang at sibuyas ha? Sige, kunin mo na pati itong ano. Pati yung tangke, kunin mo na rin yung tangke. Hindi, ayaw ko yung tangi. Kasi kahit ang ginagamit namin eh. Ito ba na lang? Dilata na lang. Ha? Iba talaga pagkaburaot mo. Lahat na lang tama na yan, buraot. Ito no, para hindi tayo magbarkada naman. Ito na ang tilang. Alam mo, buraot, kahit barkada kita, natira mo na buraot. Nagalit ka ata sa akin na parang hindi ko Hindi na. naman ako nagagalit. Ako nagagalit. Hindi ka na nagalit. Ayos lang sa'yo. Gusto ibalik mo yung ano, ibalik mo yung mga pinuha mo bukas. Oo, babalik ko bukas. Maraming salamat ha. Iba talaga pagkaburaot mo. Cut. Hindi naman. Good reaction. Wala akong May mama siya. Happy birthday. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day.